So guys, ito ang tinatawag na beef aladoro steak. So yummy and delicious. Ang sarap. Good job! Ang sarap! Bulaga! Hello guys! It's Thursday again. And once again, Webes na naman. Ayan, muli po nagbabalik ang inyong lingkod, Doro the Pinoy Adventurer Cooking Corner. Muli nagbabalik po sa pagluluto. Ayan, matagal po tayo nawala sa circulation ng pagluluto. But then again, I'm back at hindi po tayo nawawala dahil nandito lang po tayo, hindi po tayo naman magic. So guys, I'm going to cook beef steak. Ano ba magkakamali? Ha? Sandali nga! Hello again guys! Once again, welcome back to my channel. This is Doro the Pinoy Adventurer Cooking Corner. Na-miss nyo ba ako? Ayan, muli nagbabalik po sa pagluluto ang inyong lingkod dahil alam ko marami nang nakakamiss ng aking mga lutuin. Kaya guys, ang aking panibagong lulutuin, actually hindi panibago eh. Ano lang, feel ko lang magluto ulit. Magluto tayo ng beef na, what you call this? Beef na baka. No, just kidding aside. So guys, we're going to cook beef steak. What I mean, beef steak. Pero lalagyan ko po siya ng butter. Dati natin kasi pagluto ako, walang butter yung beef. Pero lalagyan ko ngayon ng butter yung beef steak natin. So guys, I hope please bear with me. Please stay. And please, sa mga bagong pasok po dyan huwag po natin kalimutang mag-thumbs up. At pakidikit na rin po. And kalimbangin nyo ang ating bell para naman tumunog kapag ako po ay may mga bagong videos niya upload at kapag tayo po ay mag-live stream, kayo po ay manonotify. Kaya guys, welcome to my channel. Welcome to my corner. This is Doro the Pinoy Adventurer Cooking Corner. Kaya kung handa na kayo, tara na, samahan ko. Let's go! Alright guys, so eto na yung ating minarinate na beef steak. So as you can see guys, ayan, full of garlic and onions. Kasi gusto ko maraming garlic and onions. And also may black pepper. And also may konting salt. At tilagyan po natin ng butter. So guys, I think this will be very delicious. Busog na naman ang mga pusa ko na ito. Okay guys, just give me at least maybe 5 minutes na nakamarinate pa to. And then we're going to start to cook this one. Please bear with me, stay with me, and don't skip the harang guys. Thank you. Good job! Alright guys, mainit na yung ating mantika, mainit na. At eto, yung ating minarinate kanina na beef steak. Alright, so ilagay na po natin ito dito. Mahina lang yung apoy. Amoy ko na yung bango at sarap ng ating beef na minarin kanina. Alright! So, mamaya guys, itong itong natira dito, ilalagay natin ito, parang pakukuloy na igigisin natin after na fry yung ating beef. So, para magiging mas saucy ang dating niya. Okay? Siya nga pala guys, this is optional itong ilalagay ko na to. Maglalagay ako ng cornstarch to make it more sticky or malapot yung ating sabaw ng ating beef steak. So, ito optional po. It's up to you kung gusto nyo gano'n, medyo malapot or yung original. Up to you guys. So, ihahalo ko to dito. Alright. So, para mamaya, pag nilagay natin to dito,
ay malapot na siya. Haluin lang natin. Ako na naman kakain na ito eh. Ayan. Ito yung tinatawag na beef saucy steak. Social na beef steak. Walay ba? Walay? Yo guys! To those who are new to my channel at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click subscribe and paki-like na rin po and please hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos ni upload at kapag may mga live stream po ako. So while waiting this one na maluto, tayo po ay maglilinis ng ating kusina. Yung ating mga ginamit ay lilipitin natin. So nakikita ko na naamoy ko na ang sarap ng niluluto natin. So I hope guys na kayo mag-stay yan hanggang sa ako ay matapos. Alright guys, nakikita nyo, ayan na siya, nag-golden brown na yung ating niluto or niluluto. Okay, so guys, kung medyo makapal yung beef na yung niluluto, gawin nyo lang, tusukin nyo lang yung pinaka-beef, yung pinaka-meat para maluto yung pinaka-loob. Okay, so ayan siya, kita nyo kung gaano kasarap yun, kalinamnam yan mamaya. Sa mga mahilig kumain, kinakailangan may matuto kayong magluto. Ayan, so nakikita nyo guys. So mamaya babalik rin natin uli yan para lang maging even yung pagkakaluto niyan. Alright! Guys, muli nating silipin yung ating niluluto. Ayan. Ayan na siya, luto na. So guys, ito ang tinatawag na beef aladoro steak. Okay, so ilagay natin tong sauce natin. Alright. Ayan, so pakuluin lang natin to, itong sauce na to, palaputin natin. Okay guys, so ito na yung ating sauce. Ayan. Actually guys, nagdagdag ako ng konting flour at saka konting tubig para mas marami siyang sauce. Ayan, mas malapot na yan. So flour and cornstarch yung nilagay po natin and konting water of course para mas malapot. But it's up to you guys ha, optional po yun ha. Nasa inyo po yun kung gusto nyo ganun yung estilo. Pwede namang wala eh. Okay, so I think luto na to, pwede nang ihalo sa ating beef steak. Tayo nakaluto ng isang masarap na pagkain. Ito ang ating ulam for tonight sa ating dinner. Ito pa yung ating beef steak aladoro. Okay, kung nakikita niyo yan, tumutuloy yung sauce. So yummy and delicious. Delicious. Ang sarap. Ang sarap. Alright guys, so it's time for me to eat my dinner. Okay, so again guys, maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating channel, sa panonood po ninyo guys. And also, to those who are not yet subscribed and to those who are new to my channel, kindly click like, subscribe, and hit the bell button para po ma-notify kayo sa aking mga bagong videos niya upload at sa mga live stream po na upcoming. Okay guys, maraming salamat sa inyo lahat.
At keep safe everyone, stay healthy, and see you around guys. So ito po si Doro, muli nagsasabi, love what you do, and do what you love. Bye-bye! Thanks for watching. Bye-bye.